you know, it's funny because I didn't feel Pacquiao's punch. He didn't do anything to me. Magandang araw mga pre, maayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, masuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. De La Hoya, di daw siya nasaktan sa laban nila ni Pacman. December 6, 2008 na isa katuparan ang labang Pacquiao versus De La Hoya, ang laban na may pamagat na the dream match. Kinikilalang matagal ng idolo ni Manny Pacquiao itong si De La Hoya noon dahil sa pagiging alamat din nito sa ibabaw ng lona. Talagang di basta-basta makipaglaban, kakasahan kahit sinong gustong makipagbasagan nitong kilabot na Mexican. Naging Olympic gold medalist, 6 division world champion at 10 beses naging world champion. Maraming kampiyon at mga alamat na rin ang pinatikim ng kamao niya at tinumba, kaya tinawag siyang the Golden Boy ng Mexico at Amerika. Dahil sa kagustuhan ng mga boxing fans at mga tagahanga ng dalawang kilalang boksidor na ito, ay natuloy ang pinakahihintay na bakbakan ng dalawa at ginanap ito sa Las Vegas sa Amerika. Maraming mga boxing analyst ang naniniwala na wala talagang panama si Pacman sa laban. Sobrang dihado niya sa mga mata ng kritiko, lalo na sa mga tagahanga nitong Meksikano dahil daw sa laki at tangkad nitong si The Golden Boy, sa bigat ng kamao at sa galing daw nito. Pero walang makakapigil sa ating pambansang kamao na kasahan itong alamat ng Mexico. Non-title fight ang laban nila. Bit-bit ni Pacquiao ang kartadang 47 wins, 3 losses, 2 draws, 35 KOs. Habang si De La Hoya naman ay may record na 39 wins, 5 losses, 30 bayan knockout. 5'6 lang si Pacman habang 5'10 si De La Hoya. Sa laban bumaba ng isang division si De La Hoya from light middleweight to welterweight, habang 2 division naman ang inakyat ni Manny Pacquiao from lightweight to welterweight. Nag-abot sila sa welterweight para matuloy lang at mabigyan ng magandang laban ang mga boxing fans. Ayon pa sa kampo ni De La Hoya ay talagang walang makakatalo sa kanilang team dahil sa grabing ensayo ang ginawa nila. Nag-hire ng mga magagaling na mga sparring partners si De La Hoya dito, at isa na nga dito ay si Edwin Valero, nagkapareho ni Manny Pacquiao na southpaw at may malakas ding mga kamao, habang ang sagot naman ni Coach Freddy Roach ay walang makakatulong kay De La Hoya sa ibabaw ng lona kung kakasahan na ito ng gatilyo at paulanan ng mga kumbo ng ating pambansang kamao. Dream match ang pamagat sa laban nila, pero tila naging napakasamang bangungot sa karera ni De La Hoya. Sa mismong gabi ng laban na dinumog ng napakarami nilang mga fans ay sobrang naging maaksyon ang malaalamat nilang laban. Sa mga unang rounds pa lang ay palitan na agad ng mga mabibigat nilang mga kamao. Mapapansin mo agad ang diferensya sa laki nitong si De La Hoya, pero makikitang di ito inatrasan ni Pacman. Sa halip ay sinabayan pa niya itong tigasing Mexican. The right hand lead against Pacquiao. The Pacquiao is really quick with his feet. Oscar fighting a little on the flat-footed side. Manny right up on his toes. Yeah, it's magic so far for Pacquiao. Manny Pacquiao is fighting right now. There's the upper Body and set up the rest of the fight. Well, he can't hit him with the jab, seemingly. And without being able to touch him up with the jab, you would have a difficult time with the right hand. Of course, one big punch with the left hook can change the course of this fight in a minute. In a second. Pero sa mga sumunod na mga rounds, bagamat mas umaabante itong si De La Hoya, ay tila nagiging punching bag na lang ito ni Manny Pacquiao. Sinasalo ang mga kamao na binabato ng ating pambato. Halos di magawang makailag sa bilis at liksi ni Pacman, kaya bugbog sarado ang inabot nitong alamat ng Mexican. Dahan-dahang inuubos ni Pacman ang lakas nitong si De La Hoya. Namumula na ang mukha sa dami ng suntok na sinalo niya. Manny with a good body. For the right-handed fighter, they say it's for the right hand down the middle of the southpaw. Conversely speaking. And clearly doing more, in my opinion, than Mayweather did in the fight. Mayweather got the split decision. Pacquiao hurt him there. Freddie Roach said, just make sure you have the head movement coming in and coming out. And Freddie is the type of guy that gives 1 or 2 instructions to his fighter in between rounds. And Manny business in the ring, and it's a dangerous sport. Right now he's on the receiving end of the speed of Pacquiao with a minute gone in the 5th round of the fight. The left hand to the body with any viciousness at all. And look at Manny, look at the amount of punches he's thrown there. And the power. Here's a guy that's come up from 106, and he's a legitimate welterweight power puncher here.
actually heavier. Listen to the crowd's reaction as Pacquiao tonight. Look at this. He has been terrific moving up. Meantime, Oscar De La Hoya has not looked good coming down. This is not a comfortable weight class for him tonight. Pacquiao, with 2 minutes gone here in the 5th round, is certainly winning the 5th round. And he may have won every round. Bagamat bumabato itong si De La Hoya ng kanyang mga kamao, pero swertihan na lang kung makakatama ito ng solido. Habang si Pacman ay sobrang asintado ang katawan at ulo nitong pambato ng Mexico. We'll have to just throw caution to the wind because the scorecards are pretty soon not going to be issues for him. Oscar's left eye closing up with that jab and the left hand following it. And now here he tries to exchange it, Manny. Nothing that he throws lands, and Manny touches him up. Oscar isn't really working for Oscar. Even when he opens up, Pacquiao is landing more shots. But tonight, the speed of Pacquiao on the inside continually disrupts the momentum and the rhythm for Oscar De La Hoya. And Freddie won't Feet of Pacquiao have put him, has maintained his speed and still has good power at 147. And then he moves, bounces right, bounces left, doesn't let De La Hoya Boxing and turning them, okay? All right? Here's Pacquiao. Double jab. Straight left hand through there. You just don't see Oscar De La Hoya taking 3-punch combinations like that. with the left hand, so what does Pacquiao do? He cracks him with the right hand. He's working on that left eye of Oscar De La Hoya. It has it almost shut. Oscar not getting off right hands. And he looks like he's almost shell-shy right now. I mean, You don't see De La Hoya on the ropes like this. caught in the corner. Now De La Hoya's caught in the corner. And look at this guy go! Round 7. Sa mga rapidong kamao ni Pacquiao ay makikitang muntikan ng bumigay ang tuhod ni De La Hoya. Walang magawa kundi higpitan na lang ang kanyang depensa. Di na sumasagot sa mga kombinasyon ni Pacman. Tila iniisip na kung sasabay pa siya ay baka masapol at babagsak pa siya sa lona. His jab now, the back up against the ropes, and then Tony Weeks having a good look at Oscar De La Hoya. Look at the legs, ready to go. Oscar De La Hoya. And he nailed him with the right hand. He's all over him right now. Oscar's hurt. Pacquiao pouring. Round 8, di na maipinta pa ang mukha nitong si The Golden Boy. Duguan na at sobrang magang-magana ang mukha at mata. Pero lumalaban pa rin ito, kaya patuloy din itong minamaso ng mga malulupit na kamao ng ating pambato. Habang si De La Hoya ay kahit sinong analyst pa yan ay tila wala nang makasalba pa sa kanya. Walang pag-asang makabawi at manalo pa sa laban nila. De La Hoya has been a great champion, and one big hand could change the course of this fight. Let's see if there's one more miraculous move on Oscar De La Hoya. As I say that, Pacquiao pours the pressure on him, and this might be the miraculous finish of the career of Oscar De La Hoya. Pacquiao really labeling him, blasting him with left hand and right hand. Coach has told him to do, he's executed. And we've seen De La Hoya again on the ropes with the sanctuary. No place to win a fight. Mess with this guy. And the power shots are right downstairs. And look at Pacquiao battle to the end of the 8th round, trying to stop Oscar De La Hoya in his tracks. Kaya matapos ang round 8 ay nagdesisyon na itong si De La Hoya na sumuko na lang sa laban nila. Naisip siguro niya na kung papatagalin pa ay wala na talagang saysay, na kung ituloy ay baka mas malagay pa sa mas delikado ang kanyang buhay. There was the inspectors talking to Oscar. Pacquiao executing his fight plan beautifully, the side-to-side movement, starting in and out. And these guys were not on the same level tonight. This is as fine a performance, wire to wire, as we've ever seen from that. Panalo si Manny Pacquiao via 8-round RTD o pagretiro ni De La Hoya sa laban nila. Pinatunayan ni Pacman na ang larong boxing ay di lahat makukuha sa tangkad at laki, kundi talagang sa diskarte. Matapos ang laban, sa interview ay sinabi ni De La Hoya na si Pacman ang naging pinakamagaling niyang nakalaban dahil sa speed, skills, footwork, power at determinasyon sa bakbakan. Pero nung matanong siya kung nasaktan ba siya sa mismong gabi ng salpukan, ay sinabi niyang di daw talaga siya nasaktan sa laban. Mabilis at maraming suntok lang daw ang binitawan ni Pacquiao, pero di daw niya ito naramdaman. You know, it's funny because I didn't feel Pacquiao's punch. I
It didn't do anything to me. At hindi daw si Pacman ang pinakamahirap niyang nakalaban. Hindi rin daw niya ramdam na natalo siya sa laban. Sa laban na yon ay nasa 20% lang daw ang lakas niya dahil sa diet na ginawa ng kanyang kampo para mahabol lang ang pagbaba ng timbang. Kinakain na lang daw niya ay ang karne ng ostrich, karne ng usa at karne ng kangaroo dahil sinabi daw ng trainer niya na malakas ang paa ng mga kangaroo kaya kung kakain daw siya nito ay lalakas din daw ang paa niya sa laban nila. Dagdag pa niya na kung nasa 2 years younger lang daw siya sa laban na yon at nasa perpektong kondisyon ay sobrang napakadali lang daw ng laban na yon. Anong masasabi mo sa sinabi ni Oscar De La Hoya mga pre? Naniniwala ka bang hindi talaga siya nasaktan sa laban nila ni Pacman? Ang inyong komento, reaksyon at suggestion ay welcome na welcome sa baba. Bisitahin nyo rin ang YouTube channel ng mga kaibigan ko mga pre na sina Philippine Sport History, Boy Astig PH, Usapang Sports at John Boxing TV. Gumagawa din sila ng mga video na siguradong magugustuhan ninyo. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.